Talo. Namuli ka ng isda ba, ay? Ay, mga kainday, nandito kami ngayon sa bukid. Hinahanap po namin si Tatay Cardo kasi ano na oras po, hindi pa siya umuwi at namuli po siya ng isda dito sa bukid. Hinahanap po namin siya. Inikot na namin yung kabukiran namin. Hindi pa namin nakikita si Tatay Cardo. Siguro marami nang nahuling isda si Tatay. Sama, dalawang chikiting. Yay! Wala kasi silang pasok at Sabado. Yan. Lawak ng aming kabukiran, o. Tingnan nyo. Ay. Nasaan si Tatay Cardo? Wala. Daming kangkong. Tingnan nga natin dito. Mahirap na ito. Ha? Diyan guys, si Tatay Cardo ngay. A few moments later. Oh, nandun pala si Tatay Cardo. Oh. Iso mo nga. Nakasama na ngayon. Diyan lang. Sumalayo na siya? Oh, Si Tatay Cardo, dyan pala siya. Kanina pa kami Kanina pa namin hinahanap si Tatay Cardo. Nandun lang Matita, pala siya. baka Oh. may tutuloy pa yan. Mm. Tutulungan ko siya. Yun. May iwan ka. May ahas dyan. Babay, Papa, pangat! Ano kayo na? Ito yung nalayaw. Kada yan. Hindi na pilang. Ito balunang kayaw. Uman. Wala ka ganom. Oy. Kamu tayo si Ice na. Pero gusto eh. Jay. Ito nalayaw. Saan? Wow. Ayan na nga eh. Kada yan. Umaminsan tiyawi doon. Ito ang kitandawan. Basit sabi mo nalayaw. Yung pagnaan. Galing. Umaminsan tiyawi doon. Ah, ito na nga malaos. Madalos ang daan. Aray ko. Nabisukulak ka. Tay. Yo. Tay.
Nagkaras mo kada Macau. Kanay, di ba nawang? Sudod ako. Tay. Hindi mo magsisimaw. Ano daw? Dito mo gaya mo eh. Na. Ano daw? Ano basa na? Kaya? Bali na Brad. Kaglumpay pa. Mamamit ng kiyawin. Napila, napilay. Ikaw mo dyan ha, lagulugod mo. Ito ito mga kamumud darom. Ayun, tuduwa ta bumanat to yan. No. Kamara darom. Siya mo lang kurain niya. Burido man ni nanay na. Kapag namay. Nakakita lahat ni Pete. Habang ko kaya na. Ay ba na, kuha aja, repeat. Na? Ah. Deklog ta? Namamano nyo lalanan. Hindi pa magsanay. Jacket ang mga raw. Ay kaya para matagaraw. Ano? Kunakto may salurahin niyaw. Dato yung lati kinarasan niyaw. Kunang kalapi nga rin ka tatay. Kasubangkot ka na alpasan. Mabalin. Nangon. 2,000 years later. Dito ang. Yan. Yan. Daw. Oo. Alay! Gusam-gusam! Natapay na eh. Tapay likod. Yabarang kanyadin mo mo siyang sisyak ba? Ne. Kapit. Ajay pa yaw. Kastana. Bunday. Talo. Namuli ka ng isda ba ay? Ay. Dami ko na uli. Ayo. Taro pa mo. Palawan. Puntat. Ang tugaw. Ito pwede din yan. Yeah. Tilapia dyan. Lagay dyan. Tilapia. Daw. Tilapia. Yapay. Ito mabuti. Lagang ito mabuti.